Mas pasi daw anak ni mo. Dito tayo ngayon sa Backflip Academy ni Barb Natics. Wala kasi dito yung isang coach natin. Kana! Hinay na nun ni mong tuyok nun. Barbs, wala dito yung isang coach natin, si Coach Elvin. Si Coach Elvin. Meron kasi siyang tinuturuan kahapon isa sa mga scholar niya dito. Pilit na pilit. Lag-atay ko. Ano ito rin? Labay ako bro. Labay, padil mo nila. Nakakita na ito yung gato ko. Mga dabi, sampul lang. Let's go. Let's go. Kit kayo. Labay kayo bro. Side gamay. Slow ka Tigabot mong ginawa. Video ano mas ba? Agay atay na nabaling tayo nun. Bopil. Labay ba lang siya? Labay ba? Dame! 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 Sheesh! Hey, larot is real! Gano'n mo ito eh? Wala ka. Bili ka gano'n eh. Nakasamay downhill. Gawin ko na ito sa'yo. Ha? Ayaw ba yung patya doon ko ano eh. Pati mo ba? Asa ka? 3, 2, start. Pati, lapay. Sakto na kayo tugaw. Masagap ka tugaw eh. Balik. Masao mong gapong gagaw. 4, 3, 2, start. Di mo klaro eh kay. Nag-aray ka niya siguro. Ambak ba? Soy sa tumbling niya ambak. Okay. Tumbling? Oh, anak. Ya anak ka. Ambak ka. Ay. Dayo na. Sang. Ama dodoha kag largo. Anak ba? Anak ba? Sakit sa ambak ba? Ambak. Anak. Ano? Sakto na bro? Ayaw ko na palayo mo yung labay. Bawag mo yung Oo. magunang dyan. Ay mga boss no, umulan dito. Umambon. Okay. 4, 3, 2, in. Evacuate! Let's go! Evacuate, Lumakas center! na yung ulan! Evacuate center. Sheesh! Evacuate center. Uy, baka may nakalimutan kayo dyan. Dragan na eh. Let's go! Asap na ni Pasilong. Patay. Patay po. Hindi kami. Tabad siya, bato ako mag-practice eh. Di, mahawag taro lang eh. Hayag eh. Wala eh, nagtanong pili sa kalo. Okay na dire? Silong sa ta? Silong rin daw. Lapo to rin sa nag-practice eh, basta Malasag. Malasag. Vlog dito day. Umulan. Umulan na tayo. So kagon mga kabumbo no, nagawa na din yung mga kabumbo no. Kasi kayo mo din sa weather report. Doon na kita yung mga bata nga nagdagan. Tuwa og bike kay Maigos kilat. Boom! No, Gusto mo? makaisa niya. Talo ako. Nabutan kami ng ulan dito mga boss. Kala namin ambon lang yun. Pero ang lakas. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.